Si Kenichi Shirahama ay isang karaniwang estudyante sa high school na nahaharap sa walang katapusang pambubuli at kahihiyan. Sinubukan niya ang karate upang ipagtanggol ang kanyang sarili mula ng bubuli sa kanya, ngunit hindi iyon nakaligtas sa kanya mula sa mas maraming pambubugbog. Gayunpaman, nagbago ang kanyang buhay nang maging kaibigan niya ang bagong babae sa paaralan at sumali sa dojo na pinamamahalaan ng kanyang lolo. Isang araw, nagmamadali siyang pumunta sa klase at hindi sinasadyang nabangga niya ang isang babae na napagkakamalan siyang umaatake at itinapon siya sa lupa. Mabilis siyang humingi ng tawad at tinulungan siyang kunin ang kanyang mga nakakalat na libro. Sanisigawan siya ni Kenichi dahil sa pag-atake sa kanya, ngunit ipinaliwanag niya na nagsimula ang kanyang reflexes nang mabangga siya nito. Magkasamang pumunta sa paaralan, kumpiyansa siyang tumalon sa isang ilog at hinikayat siya na gawin din iyon, ngunit nahuhulog siya, at kailangan niyang iligtas siya. Pagdating sa paaralan, si Kenichi ay pinatayo sa labas dahil sa pagiging late, habang ang babae ay ipinatawag, at ipinakilala sa klase bilang si Furenji Mayo. Kapag nabalitaan ng guro na galing siya sa isang prestihiyosong paaralan, kinokwestyon niya ang kanyang katalinuhan ipinakilala ni Mayu ang kanyang sarili sa klase at ipinaalam sa guro na sasama siya kay Kenichi sa labas bilang parusa sa pagiging late. Sa labas ng klase, tinanong ni Mayu kung gusto niya itong maging kaibigan. Hindi makapaniwala si Kenichi na isang magandang babae ang gustong makipagkaibigan sa kanya. Pagkatapos ng klase, si Kenichi ay nagmamadaling pumunta sa karate club gaya ng dati, ngunit pinigilan siya ng isang lalaki na nagngangalang haro at sinimulan siyang ay Tinawag niya itong duwag at nagtanong tungkol kay Mayo, ngunit kapag hindi niya nakuha ang inaasahang sagot, ginamit niya ang pisikal na pag-atake kay Kenichi. Sa karate club, siya ay binugbog ng husto, at pinagtatawanan siya ng lahat na tinatawag siyang talunan. Kapag natapos ang sesyon sa club, siya ay inutusan upang gawin ang lahat ng paglilinis. Pagkatapos niyang tapusin ang kanyang gawain, nagsimula siyang magsanay sa isang punchang bag, ngunit pinigilan siya ng isang lalaking tinatawag na Damanji at sinuntok siya sa bituka, na nagsasabing hindi siya karapat dapat na mapabilang sa club na ito dahil mahina siya. Pinagbantaan siya ni Damanji na umalis sa club, ngunit tinanong ni Kenichi kung maaari ba siyang magpatuloy kung magiging malakas siya bilang tugon, kinukot siya, siya ni Dam Anji, hinahamon siya sa isang laban pagkatapos ng isang linggo kung saan ang matatalo ay kailangang umalis sa club. Mamaya sa kanyang pag-uwi, nagbasa siya ng isang libro tungkol sa pagiging malakas at ng arap tungkol sa pagiging isang bayani na nakikipaglaban sa mga kontrabida. Bigla siyang nakakita ng mga masasamang tao na gumugulo kay Mayo at sa isang matanda. Imbes na maging bida, tumakas si Kenichi. Naiinis siya sa sarili niya sa pagiging duwag, dahil nasa panganib ang babaeng gustong maging kaibigan siya. Dahil sa pagiging guilty, bumalik siya sa eksena para subukang pigilan ang mga masasamang tao. Umaasa siyang isang suntok ang tatama sa kanila, ngunit kapag nangyari ito, wala itong epekto. Dahil sa galit nito, hinawakan nila siya at naglabas ng kutsilyo. Bago nila magawa ang anumang bagay, mabilis na pumagit na si Mayo at madaling natalo ang mga umaatake. Ang mga magnanakaw ay umatras, at muli niyang pinasalamatan si Kenichi ng walang dahilan, na tinawag siyang matapang. Ipinahayag ni Mayu ang kanyang kasiyahan sa pagkakaroon niya bilang kanyang unang kaibigan, at sinabi niya sa kanya ang tungkol sa kanyang mga karanasan sa karate club. Ipinaliwanag niya na ang karate ay itinatag para sa mga mahihina upang manindagan laban sa mga nananakot. Pinayuhan niya si Kenichi na maghanap ng lugar upang magsanay sa martial arts at maging mas malakas pagkuha ng kanyang payo, dumating siya sa lugar sa tulong ng isang mapa na iginuhit niya para sa kanya. Sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit walang nangyari. Biglang sumulpat ang isang malaking matandang lalaki at walang kahirap-hirap na binuksan ang pinto sa pamamagitan ng pagtulak ng kanyang daliri, na ikinagulat ni Kenichi. Sa takot, nagmamadali siyang umalis, ngunit pinigilan siya ng matanda. Tinanong ni Kenichi kung ang matandang lalaki ay ang master ng martial arts, ngunit ang matanda, sa pag-aakalang siya ay mapagpakumbaba, ay itinanggi ito, sinabing hindi pa siya natatalo sa laban sa kanyang buhay. Namangha, sinabi sa kanya ni Kenichi na pinapanto siya ni Mayu dito, at nang marinig ito, pinapasok siya ng matandang lalaki sa loob. Nakatagpo nila ang isang lalaking nagngangalang apachay, na masiglang nagsasanay sa kanyang mga kasanayan sa pagsuntok nang mapansin niya si Kenichi, nasasabik siya at ipinakita ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagsuntok sa Pader. Nagpatuloy sila sa paglilibot at nakasalubong nila ang isang babae sa isang silid. Nakikita niyang cute siya, pero laking gulat niya nang madali nitong naputol ang lahat ng blade sa isang paghampas ng espada nito. Inaatake niya ang isang tao dahil sa pagtatangkang kunan siya ng litrato, at muntik ng matamaan ng isa sa kanyang ninja shuriken si Kenichi, ngunit pinigilan ito ng matandang lalaki at binalaan siyang laging mag-ingat. Pagkatapos ay ipinakilala siya sa isang taong nagngangalang Shio para sa kanyang pagsasanay, ngunit mukhang hindi interesado si Shio na kunin siya bilang isang disipulo. Ipinakita niya ang kanyang nakamamatay na mga galaw at binalaan siya na kung sasonayin niya si Kenichi, mamamatay siya sa loob ng tatlong araw. Dahil sa ayaw niyang mamatay kaagad, naghanda si Kenichi na umalis, iniisip na kakaiba ang dojo. Gayunpaman, kapag nakakita siya ng isa pang nakakatakot na lalaki, siya ay biglang nahimati. Makalipas ang ilang oras, ginaysang siya ni Mayu at tinanong kung ayos lang siya. Sinabi niya sa kanya na umalis kasama niya, isinasaalang alang-alang ang lugar na mapanganib, ngunit si Mayo ay tumanggi at ginulat siya sa pamamagitan ng pagbubunyag na ang lugar na ito ay kanyang tahanan, at ang matandang lalaki ay walang iba kundi ang kanyang lolo. Ipinakilala niya si Kenichi sa isang grupo ng mga bihasang martial artist at ipinaliwanag ang tungkol sa lugar na ito na kilala bilang Ryazan Pako. Kabilang sa mga ito ay si Shio Sakaki, ang karate fighter si Apa Chai, ang master ng Muay Thai boxing, si Ken Saimer, bihasa sa iba't ibang Chinese martial arts. Si Aki Seim Kotsuji, isang warrior philosopher, at Sugar Kasaka, dalubhasa sa swordplay at weapon handling. Pagkatapos ay ipinakilala ng matanda ang kanyang sarili bilang pinuno ng bahay, at lahat ng impormasyong ito ay nagpapabagabag kay Kenichi. Sa halip na iligtas siya sa pagkakataong ito, nagdahilan si Mayu at umakbang palayo para gumawa ng tsaa, iniwan siyang mag-isa kasama ang mga manlalaban na ito. Sinuri nila si Kenichi, nagtataka kung bakit siya dinala dito ni Mayu. Nag-isip sila kung atrol si Kenichi sa Hamon. Direkta siyang kinausap ng matanda, nagtatanong kung handa na ba siyang sumama sa kanila sa Ryazanpoko. Siya ay nag-aalangan sa una at sa kalaunan ay sumang-ayon, sinabi na ang pagsali sa kanila ay maaring makatulong sa kanya na maging mas malakas. Ibinigay sa kanya ni Kenzi ang isang form upang punan ang kanyang mga personal na detalye at hinihiling sa kanya na magbayad ng 200 dolyar bawat buwan. Nang makita siyang nabalisa sa presyo, ibinaba ito ni Kenji sa 100 dollars at kalaunan sa 50 dolyares parang pera lang ang gusto nila, at wala silang pakialam kung magkano, basta makuha lang nila. Sa sandaling iyon, bumalik si Mayo na may dalang tsaa para sa lahat at sinimulang bigyan silang lahat. Ang matanda ay nagbigay katwiran sa mga bayarin at sinabi kay Kenichi na sila ay nahaharap sa kahirapan sa pananalapi. Dahil lang sa pambihirang pang skills ni Mayo kaya sila nakakaahon sa panahon ng krisis na ito. Matapos marinig ang tungkol sa iba pang mga responsibilidad niya sa sambahayan na ito, naisip ni Kenichi na trinetrato siya ng mga ito na parang isang katulong at nagpa siyang pumunta rito araw-araw, para protektahan siya. Itinalaga ng matandang lalaki si Katsuji bilang master ni Kenichi dahil mayroon siyang karanasan sa pagtuturo at kilala sa kanyang medyo istrikto na pagtuturo. Si Kenichi ay natatakot na para sa kanyang buhay at nagsimulang magsisi sa kanyang desisyon nang walang pag-aaksaya ng oras tinanong siya ni Katsuji tungkol sa kanyang karanasan sa martial arts at inamin niya ang kanyang kakulangan sa anumang karanasan at sinabi sa kanya ang tungkol sa pambubuli sa paaralan Tiniyak sa kanya ni Katsuji na maaaring bigyan siya ng kapangyarihan ng Jujitsu martial arts para sa pagtatanggol sa sarili at nangakong hindi siya magiging sobrang mahigpit na instructor Ngunit nabigla siya sa kanyang buhay nang magsimula ang pagsasanay, isang endurance test kung saan kailangan niyang magdala ng malalaking garapon habang pinapanatili ang kanyang balanse. Kung siya ay nanghina kahit bahagya, ang mga karayom ay tutusokan siya, at siya ay masusunog mula sa ilalim. Iniisip ni Kenichi kung ito ang madaling antas, at kung ang mas mahirap na antas ay mas mapanganib. Ang pag-iisip ng pagsasanay kasama ang iba pang mga masters lamang ay pumupuno sa kanya ng takot para sa kanyang buhay. Siya ay nagpapalabas ng isang masakit na hiyaw kapag siya ay nanghihina, at ang mga karayom ay tumutusok sa kanyang balat. Binibigyan siya ni Katsuji ng sandali ng pahinga bago siya bigyan ng isa pang gawain. Bilang bahagi ng kanyang pagsasanay, kailangang hilahin ni Kenichi si Katsuji habang tumatakbo sa layo na tatlong hintuan ng tren patungo sa isang parke. Ang kanyang mga protesta ay sinalubong lamang ng mahigpit na panghihikayat mula kay Katsuji sa anyo ng mga pagpapahirap at mga pagsaway. Pagkatapos nito, inutusan siyang magpahinga, ngunit naiwan siyang pagod na halos hindi na siya makalakad at naisip ang huminto. Gayunpaman, nagbago ang isip niya matapos makita si Mayu at nagpas siyang bumalik. Ang susunod na araw ay nagmamarka ng tunay na simula ng kanyang pagsasanay kailangan niyang maglakad sa pagitan ng mga poste habang may dalang malalaking banga ng tubig. Tinanong niya si Katsuji kung kailan niya talaga matututunan ang jiu-jitsu sa halip na gawin ang lahat ng muscle training na ito. Ngunit sinabi sa kanya ni Katsuji na kailangan muna niyang pagbutihin ang lakas ng kanyang katawan. Ipinaliwanag niya na anuman ang pamamaraan, hindi kayang talunin ng langgam ang isang elepante ng walang lakas. Ngunit binabawi niya ang paghahambing sa isang langgam at sinabing ang mga langgam ay mas malakas kaysa sa kanya. Dahil hindi makayanan ang kahihiyang ito, gusto ni Kenichi na huminto, ngunit ipinaalala sa kanya ni Katsuji ang lakas at pagunlad na kanyang makakamit na nagbibigay inspirasyon sa kanya na magcaga. Sa pagsasabi na si Katsuji ay may disipulo, ang boxer na si Apachai ay nagboluntaryo na sanayin din siya, at si Kenichi ay itinulak sa kanyang mga limitasyon. Natutuwa ang matanda at sinabi kay Kenichi na magpasalamat dahil sinasanay siya ng maraming masters. Samantala, nabalitaan ni Mayu ang tungkol sa plano ni Damanjin na kitilin ang buhay ni Kenichi kung sasali siya sa kanilang labanan. Sa kagustuhang tumulong, nakipagkita siya sa kanya sa park mamaya para turuan siya ng ilang mga diskarte. Ipinakita niya ang mga diskarte sa pamamagitan ng paggalaw ng kanyang mga paa, isang hakbang na tinatawag na kubo, at pagkatapos ay paggalaw sa harapan, nakilala kilala bilang, hi ho. Gayunpaman, hindi niya naiintindihan kung ano ang sinasabi nito, kaya hinihikayat niya itong atakihin siya, ginagabayan siya sa pamamaraang may kinalaman sa footwork at paggalaw. Bagamat sa una ay tumanggi siyang atakihin siya dahil sa kanyang pride bilang isang lalaki, mabilis niyang nalaman na ang kasarian ay walang kinalaman sa pag-aaral at sumusunod sa kanyang mga tagubilin. Sa una ay nahihirapan siya sa kanyang footwork, ngunit nagkakaroon siya ng insight at bumubuti habang siya ay naguudyok sa kanya, na nagbibigay diin na ang pag-unlad ay nangangailangan ng determinasyon at pagsisikap. Kinabukasan, hinihintay siya ni Mayo na pumasok sa paaralan at nagtataka kung bakit siya late sa sandaling makita niya si Kenichi na naglalakad palapit sa kanya habang nagsasanay ng footwork techniques na itinuro niya kahapon. Sinabi niya sa kanya na kahit na siya ay pumasok ng maaga, ngunit dahil siya ay naglalakad sa ganitong paraan, siya ay dumating ng late at hiniling sa kanya na magpatuloy nang wala siya. Ngunit tumanggi siya, iginiit ang kanyang tungkulin bilang isang kaibigang sumusuporta, at sumama sa kanya sa klase. Matsaga, ang kanyang pagunlad ay nasubok kapag siya ay pumasok sa karate club upang harapin ang hamon ni Dam Anji sa isang laban. Nagsimula ang tunggalian, at nakita niya ang kanyang sarili na nahihirapan laban sa mga pag-atake ni Dam Anji. Naalala ang mga turo ni Mayo, nagawa niyang iwasan ang mga pag-atake ni Dam Anji. Patuloy siyang umiiwas sa mga pag-atake, naging sanhi ng pagkatisod at pagkahulog ni Dam Anji si Kenichi ay idineklara na panalo sa kabila ng mga protesta ni Dam Anji, na sinasabing gumamit siya ng restricted throwing move. Si Dam Anji ay hiniling na umalis sa karate club ayon sa kanyang mga naunang kondisyon, ngunit si Kenichi ay pumasok at umamin na gumamit siya ng restricted throwing move upang makakuha ng isang kalamangan at tanggapin ang pagkatalo sa halip. Umalis si Kenichi sa karate club na nabigo ngunit ipinagmamalaki ang kanyang mga pagsisikap nakasalubong siya ni Haro sa labas at pinuri siya sa magandang laban. Aalis na si Haro, ngunit pinigilan siya ni Kenichi at nagpasalamat. Pagkatapos ay isiniwalat ni Haro ang isang mahalagang piraso ng impormasyon, ang referee sa laban ngayon, si Seijo, ay sabik na lumaban at subukan ang kanyang mga kasanayan. Nagsimulang magpanik si Kenichi dahil si Seijo ang nangungunang manlalaban sa karate club at pinag-iisipan ang kanyang kapalaran. Pinagtatawanan siya ni Haro, sinabing matatapos siya sa lalong madaling panahon, at umalis na tumatawa ng psychotically. Kinabukasan sa paaralan, nakita ng dalawang lalaki na cute si Mayo at sinubukan siyang kaibiganin. Gayunpaman, nabigla sila nang hindi niya sila pinansin at nakipag-usap kay Kenichi, na tila nalulumbay sa mga pangyayari kahapon walang kamalay-malay sa mga galaw niya, ibinahagi niya sa kanya na sumali siya sa gymnastics club at nagtanong kung aling club ang sinalihan niya dahil wala na siya sa karate club. Bilang tugon, sinabi niya sa kanya, na may labis na kahihiyan, na sumali siya sa garden ng club at umalis upang diligan ang mga halaman. Gayunpaman, pinigilan niya ito, sa wakas ay nakilala ang kanyang kalooban, at iniisip kung ano ang gagawin tungkol sa kanya. Sa sandaling iyon, humarang si Haro at ipinakilala ang sarili sa kanya bilang matalik na kaibigan ni Kenichi. Sa paniniwalang ito ay totoo, ipinakilala niya ang kanyang sarili, na labis na nagseselos sa kanyang mga kaklase. Tumungo si Haro, sinabing makikipagkita siya sa kanya mamaya sa gym class. Sa klase, nag-iingay si Seijo sa pamamagitan ng pagdurog ng walnut, kaya pinatahimik siya ng guro nang makita niyang madaling durugan ang walnut, natakot ang guro at hindi pinansin ang kanyang pag-uugali. Patuloy niyang dinudurog ang mga walnut at nagtatanong kung sinadya o isang tsamba lang ang ipinakitang lakas ni Kenichi. Nang maglaon, ipinalam ni Haro kay Mayo na si Seijo ay nagpaplanong labanan si Kenichi, na binibigyang diin na si Seijo ay maaring makabasag ng mga bato ng walang kamay. Samantala, si Kenichi ay nakaupo na nanginginig at halatang nagpapanik sa pag-iisip na humarap sa kanya. Iminumungkahi ni Haro na si Seijou ay dapat na isang black belt para sa gayong lakas. Sa ryazan dinidiligan ni Kenichi ang mga halaman, na sinasalot ng mga pag-iisip tungkol sa nalalapit na labanan na pumupuno sa kanya ng takot. Kinikilala ang kanyang pagkabalisa, sinimula ni Katsuji ang kanyang pagsasanay upang tugunan ito tumatakbo siya na parang kabayo habang karga-karga si Katsuji, at nagbibigay si Kenzi ng mga aralin sa mga pagsasanay sa pagpapalakas ng binti na binibigyang diin ang kahalagahan ng malalakas na binti sa martial arts. Sinubukan ni Apachai na ipakita ang kanyang warm-up routine kay Kenichi, ngunit si Kenichi ay tumakas mula sa eksena. Hinarap ni Shio si Mayo tungkol sa teknik na itinuro niya sa kanya at sinabi sa kanya na bagaman tinuruan niya siya na tulungan siyang manalo laban sa bully. Makaakit lamang ito ng mas malalakas na kalaban na ngayon ay gustong subukan ang lakas ni Kenichi. Ipinakita niya na mahuhulaan ni Shio kung ano ang nangyayari at napagtanto niya na ang dahilan kung bakit hindi siya tinuruan ng mga masters ng anumang mga diskarte ay dahil sa mismong kadahilan ng ito. Ipinalam sa kanya ni Shio na kulang si Kenichi ng pangunahing core strength at dahil sa kanya, mahihirapan siya sa ibang mga estudyante. Sa kabilang banda, si Kenichi ay pinalipad ni Apatchai at nauwi sa matinding pinsala. Siya ay ginaisang ng kanyang kapatid na babae sa bahay, at nagsimula siyang gumanda, iniisip na siya ay namatay at nasa langit na. Pagkatapos, ipinahayag ng kanyang kapatid na babae ang kanyang pag-aalala tungkol sa kanyang kapakanan. Sa hapunan, tinanong siya ng kanyang ama tungkol sa kanyang madalas na pinsala at tinanong kung talagang sumali siya sa isang lehitimong dojo. Inamin niya na hindi ito lihay timo at itinatakwil ang ideya ng pagiging lihay timo. Tumakbo siya palayo sa kanyang silid at sinundan siya ng kanyang kapatid na babae na sinasabing siya ay binubuli din sa dojo. Determinado na protektahan ang kanyang anak, kumuha ng baril ang kanyang ama, ngunit tiniyak ng ina ni Kenichi na ang pagpayag ni Kenichi na tumayo ng hindi umatras ay tanda ng kanyang determinasyon at dapat siyang magkaroon ng pananampalataya sa kanyang anak sa pagpili ng dojo na ito. Kinabukasan, umakyat si Nakenichi at Mayo sa bakod ng paaralan sa pagtatangkang iwasan si Seijo, at naobserbahan niya na araw-araw ay lumalakas si Kenichi. Sa gymnastics class, ang isang batang babae na nagngangalang Chihiro ay nakatanggap ng papuri para sa kanyang pagganap, ngunit kapag ipinakita ni Mayo ang kanyang flexibility sa panahon ng mga stretch up, sa halip ay pinupuri siya ng lahat. Nang makita ito, nagseselo si Chihiro at hinehamon siyang gumanap huminga ng malalim si Mayo at ipinakita ang kanyang pambihirang kakayahan sa himnastiko. Lahat ay nagpupuri sa kanya habang si Chihiro ay nalulunod sa selos. Pinupuri nila siya bilang isang master at ipinahayag ang kanilang pagnanais na turuan siya. Samantala, si Kenichi ay palihim na lumilibot sa locker room sa pagtatangkang iwasan si Seijo, ngunit gaya ng swerte, lumapit si Seijo sa kanya mula sa likuran at ginulat siya. Dinala siya ni Seijou sa labas at hiniling na lumaban, ngunit nakiusap siyang palayain. Tinutuya siya ni Seijou, tinawag siyang duwag na nag sa kanya na tanggapin ang hamon. Si Kenichi ay nadaig at nabugbog ng masama ni Seijou. Sa kabila ng pagkatalo, tumanggi siyang sumuko at sinipa siya ni Seijou para bitawan, at sa huli ay umatras siya pagkatapos mapagod. Napansin ni Seijou na nagkaroon siya ng pasa sa mahigpit na pagkakahawak ni Kenichi sa kanya. Umuwi si Mayu upang hanapin doon si Kenichi at nagtanong tungkol sa kanyang mga pinsala, ngunit sinabi niya sa kanya na nahulog siya mula sa hagdan at umalis. Ipinapaalam sa kanya ni Shiyo na ang mga lalaki ay nag-aatubiling ipahayag ang kanilang pagdurusa sa mga babae at pinayuhan siya na hayaan siya. Sugatan, naluluha siyang natalo sa kabila ng kanyang pagsusumikap nagtanong si Katsuji tungkol sa kanyang mga intensyon, at ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na harapin si Seijo at ipakilala sa kanya ang kanyang lakas at tapang. Tiniyak siya ni Katsuji at ipinaalam sa kanya na magsisimula ang kanyang teknik training sa susunod na araw. Dahil sa mga pagnanasa ni Kenichi, pinag-isipan niya ang mga salita na minsan niyang sinabi sa sarili niyang guru, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng kanyang paniniwala sa katarungan matapos malaman na maaaring magsanay si Kenichi sa mga diskarte bukas, ipinahayag ni Apachai ang kanyang kahanda ang tulungan siya. Binalaan siya ni Katsuji tungkol sa pag-unawa sa kanyang mga limitasyon, ngunit hindi ito pinapansin ni Apachai at nananatiling masigasig sa pagkuha kay Kenichi bilang kanyang unang disipulo. Kinabukasan, nagdala si Katsuji ng isang nakakatakot na estatwa ng Buddha at ipinaalam kay Kenichi na magtuturo siya ng isang pamamaraan na tinatawag na Thurong Deity Crate. Hiniling kay Kenichi na ihagis ang rebulto, ngunit nahihirapan siyang buhatin. Inutusan siya ni Katsuji na tumuon sa sentro ng grabidad at ipinaliwanag na kung masisira niya ang balanse ng kanyang kalaban, madali niyang mapabagsak ang mga ito. Susunod, nakatanggap siya ng pagtuturo mula kay Kenji na nagpakita ng counter attack technique sa tulong ni Mayu. Sinasanay niya ang pamamaraang ito, ngunit nang dumating si Apatchai upang turuan siya, tumakas siya. Gayunpaman, nahuli siya ni Sugar at ibinigay siya kay Apachay na parang isang piraso ng karne. Nag-aatubili, tinanggap niya ang kanyang kapalaran at nagsuot ng guwantes sa boxing, natakot para sa kanyang buhay. Sa simula, ang pagsasanay ay napupunta ng maayos sa kanyang pagsuntok kay Apachay, ngunit nang hilingin sa kanya ni Apachay na iwasan ang kanyang suntok, si Kenichi ay bumagsak mula sa epekto ang kanyang pagsasanay ay tumitindi habang sinasanay niya ang throwing deity great technique at ang counter attack technique. Sa tuwing ibinabato niya ang isang rebulto sa lupa, ang susunod na pagkakataon ay nagpapatunay na mas mahirap sa halip na mas madali. Sa lahat ng oras na ito, binabantayan ni Shio ang kanyang pagsasanay mula sa malayo at nagsimulang magkagusto sa kanya. Pinupuri niya si Kenichi sa pagtagal ng higit sa tatlong araw, na sinasabi sa kanya na obserbahan ang rebulto biglang napagtanto ni Kenichi na ang estatwa ay bahagyang mas malaki kaysa sa nauna, at hindi nagtagal ay nakakita siya ng isang silid na puno ng mga estatwa ng Buda na may iba't ibang laki na mapanlin lang na pinapalitan ni Katsuji. Dahil sa awa sa kanya, nag-aalok si Shio na gumawa ng eksepsyon sa araw na iyon at turuan siya ng isang pamamaraan. Tinanong niya si Kenichi tungkol sa estilo ng karate ng kanyang kalaban, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi niya alam si Shio ay unang nagalit sa kanyang sagot ngunit hindi nagtagal ay naging malumanay sa kanya at hiniling sa kanya na ipakita ang pakikipaglaban ni Seijo na ginawa niya. Sinabi sa kanya ni Shio na si Seijo ay may sports karate style at nag-aalok na magpakita ng isang pamamaraan na siguradong matatalo si Seijo. Nagulat si Nashager at Katsuji na may tinuturuan si Shio. Nang maglaon sa paaralan, nakita ni Mayu si Seijo na binubugbog ang isang lalaki at nakialam. Nang hawakan siya ni Seijo, sinaktan niya ito. Nang makita ang kanyang kakayahan, hiniling niya sa kanya na labanan siya, ngunit biglang lumitaw si Kenichi at pinigilan siya sa pakikipaglaban at sa halip ay hinamon si Seijo sa ngalan niya. Binalaan niya si Kenichi na hindi siya sapat na malakas para labanan si Seijo, ngunit tumanggi siyang bitawan ang kanyang pride. Nagsimula ang laban, at naalala ni Kenichi ang pamamaraan na itinuro sa kanya ni Shio pinuntahan niya upang salakayin ang mukha ni Seijo ngunit sa huli ay sinuntok siya sa bituka gamit ang kanyang kabilang kamay. Ang pamamaraan na ito ay tinatawag na Yamazaki Abasa, na perpektong gumagana laban sa mga manlalaro ng sports karate style tulad ni Seijo. Naalala ni Kenichi ang mga salita ni Shio tungkol sa mga taong karaniwang may takot na matamaan sa mukha at pinayuhan siyang gamitin ito sa kanyang kalamangan sa pamamagitan ng pag-target sa ibang mga lugar kapag tinakpen nila ang kanilang mga mukha. Nagalit si Seijo at sumulong, ngunit ginamit ni Kenichi ang counter-attack na pamamaraan na itinuro sa kanya ni Kenzi, at sa wakas ay ginamit ang Furong Buddha technique para ihagis si Seijo sa lupa. Kung ikukumpara sa mga estatwa, si Seijo ay mas magaan at madaling mapabagsak ni Kenichi, na nagresulta sa kanyang pagkatalo. Sumugod si Kenichi sa kanya at tinitingnan kung buhay pa siya, nakahinga ng maluwag nang makita siyang humihinga. Nakita ito ni Mayu na cute at mapaglarong humadyajak sa kanya dahil sa pagmamalasakit sa kapakanan ng kanyang kalaban sa halip na sa kanyang sarili. Bumalik sa dojo, buong pagmamalaki niyang ibinalita na nanalo siya laban kay Seijou, ngunit sinabi sa kanya ni Shiyo na hindi pa niya nahaharap ang mahirap na bahagi at malalaman niya ito sa lalong madaling panahon. Kinabukasan sa paaralan, naghinala si Kenichi kapag ang lahat sa paligid niya ay tila natatakot sa kanya, at ibinahagi niya ito kay Mayu. Lumalabas na ipinapahayag ni Haro sa lahat ang kanyang tagumpay laban kay Seijo, at pinagalitan siya ni Kenichi dahil dito. Gayunpaman, sinusuportahan ni Mayo si Haro at ipinahayag na siya ang nagsabi sa kanya tungkol kay Kenichi kapalit ng dalawang mangkok ng noodles. Sa sandaling iyon, nakita nila ang ilang mga tag na naghahanap sa kanya, at mabilis siyang nagtago sa likod ni Haro. Lumalabas na ang mga magnanakaw ay bahagi ng isang gang na tinatawag na Rognor at hinahanap si Kenichi upang hamanin siya, matapos marinig ang tungkol sa kanyang tagumpay laban kay Seijo. Pagkaalis ng mga magnanakaw, tinakot siya ni Haro sa pamamagitan ng pagmumungkahi na malamang na alam nila kung saan siya nakatira at hindi titigil hanggang sa mahanap siya. Nagsimulang magpanik si Kenichi at muling natakot para sa kanyang buhay. Sa dojo, si Kenichi ay nalulula sa takot tungkol sa nalalapit na laban at nagtapat sa masters. Gayunpaman, nananatili silang walang pakialam at sinabi na dapat niyang inaasahan na may mangyayaring ganito. Doon niya napagtanto na alam na nilang makakatawag ng atensyon ang away niya kay Seijou. Hinihikayat siya ni Shio na maging pinakamalakas sa paaralan. Sa paaralan, aktibong hinahanap siya ng mga kalaban, ngunit nagawa niyang makatakas at samilong sa garden ng club. Doon, nakilala niya ang isang batang babae na tinatawag na Yuka na nagtatanong sa motibo ni Kenichi sa pagsali sa garden ng club. Ipinaliwanag niya ang kanyang interes sa mga bulaklak at ang kanyang kasiyahan sa pagdidilig ng mga halaman. Ibinalita niya ang mga chismis na nakapaligid sa kanya, ngunit tumanggi siya, na sinasabi na hindi siya ganoon kalakas. Biglang pumasok si Haro sa eksena at si Kenichi, na nabalisa sa mga chismis na kanyang ikinalat, ay pinagalitan siya at pinalayas siya sa club. Nagreklamo si Haro tungkol sa pagiging hindi pinahahalagahan at umalis bago banggitin na siya ay dumating upang ipaalam kay Kenichi ang tungkol sa mga thugs na naghahanap sa kanya. Bumalik sa dojo, ang pagsasanay ni Kenichi kasama si Apatchai ay nagpapahina sa kanya hiniling ng ibang mga masters kay Apachay na tapusin ang pagsasanay sa kanya, para sanayin din nila siya. Nang makitang pinag-aawayan siya ng mga masters, tinanong niya kung mayroon siyang tinatagong talento sa martial arts. gayun Gayunpaman, sinasabi nila sa kanya na siya ay mahina at wala siyang talento. Hindi makayanan ang kahihiyan, pinag-isipan ni Kenichi na wakasan ang kanyang buhay, ngunit pumagit na si Mayo at sinubukan siyang pigilan tiniyak sa kanya ni Shio na hindi hindi siya ipagkakanulo ng pagsasanay at mababasag ang isang bote para ipakita kung paano niya ito magagawa sa baba o panga ng kanyang kalaban. Ang mga salita ni Shio ay nagudyok sa kanya, at siya ay nagsasanay sa pamamagitan ng pagsuntok sa isang kahoy na poste. Gumawa ng plano ang Masters tungkol kina Kenichi at Mayo at hilingin sa kanya na makipag sa kanya sa linggo binibigyan nila siya ng mga movie ticket at tinuturuan siyang kumpletuhin ang kanyang pag-eehersisyo at pagsasanay. Masayang sumang-ayon si Kenichi at masigasig na nagpa-practice. Lumipas ang ilang araw, at ang plano ay tila gumagana ng husto habang si Kenichi ay dumaan sa lahat ng kanyang pagsasanay na may pag-asang makasama siya sa pagpapasigla ng kanyang determinasyon. Sa araw ng kanilang date, sumakay sila sa metro papunta sa sinehan, at ibinunyag ni Mayo na ito ang unang beses niyang manood ng sine sa isang sinehan. Biglang nakita nila si Haro, na bumati sa kanila, ngunit kinaladkad siya ni Kenichi at bumaba ng tren, na gustong pumuntang mag-isa sa teatro kasama niya. Inaasahan na maaaring naghihintay si Haro sa kanila sa susunod na istasyon, iminumungkahin niya na maglakad sila patungo sa teatro sa wakas ay nakarating na sila sa sinehan, at sa kanyang takot, naroon na si Haro na naghihintay sa kanya. Kaya, iminumungkahi niya na pumunta sila sa isang restaurant. Nagaalanggan siya, ayaw niyang sayangin ang mga tiket, kaya nagsimula siyang kumilos na parang gutom at nagpapatuloy na kumain ng tiket. Pumunta sila sa isang restaurant para kumain, and there she reveals that it's her first time eating in a restaurant too. Iniisip niya ang lahat ng trabaho at responsibilidad na mayroon siya sa kanyang tahanan at nagpa siya na gawing memorable ang araw na ito para sa kanya. Pagkatapos kumain, ginalugad nila ang mga kalye, naglalaro ng masasayang laro, at nakikipagugnayan sa isang pusa. Nang maglaon, pumunta sila sa isang amusement park, at ibinunyag niya na ito ang unang pagkakataon niya doon dahil palagi siyang nagsasanay at hindi kailanman nakakagawa ng mga normal na bagay ipinahayag ni Mayu ang kanyang nais na sumakay sa merry-go-round at sumakay sila nakikita niya ang isang batang babae at kumaway sa kanya at nang makita siyang masaya siya ay nagiging masaya rin sa wakas ay tumungo na sila sa teatro ayon sa kanyang kahilingan bagaman si Kenichi ay hindi interesadong pumunta dahil sa tingin niya ay maaaring naroon pa si Haro ngunit pagdating nila sa teatro nakarinig sila ng mga nakakaalarmang tunog sa malapit at pumunta sila para magimbestiga doon, nasaksihan nila si Haro na inaatake ng isang grupo ng mga tulisan. Iminungkahi ni Kenichi na umalis sila at pumunta sa teatro, ngunit iginiit ni Mayo na tulungan nila si Haro. Iniisip niya ang panahon na nangako siyang tutulungan ang mahihina kung kaya niya at humarap sa mga tulisan para iligtas si Haro. Humugot siya ng lakas mula sa mga salita ni Shio tungkol sa pagsasanay, hinarap niya ang mga tulisan at sinipa ang isa na pagkatapos ay bumagsak sa lupa. Sinasamantala ni Haro ang pagkakataong ito para palakihin ang kanyang martial arts prowess para takutin sila. Pagkatapos, tinanong siya ni Mayu tungkol sa kung paano nalaman ng mga tag na nandoon sila, at isiniwalat ni Haro na isang inchik na may sembrero, na nagkataong si Kenzie ang namimigay ng schedule ng aktibidad ni Kenichi sa mga tag. Nang maglaon, hinarap ni Kenichi si Kenzie tungkol dito, na nagsabi sa kanya na ito talaga ang ideya ni Katsuji nagrereklamo siya na dahil sa kanila, may target na siya sa likod. Inilalarawan ni Katsuji ang kanyang ideya bilang isang matalinong diskarte at inihayag ang kanilang layunin na gamitin si Mayu bilang kanyang motibasyon. Inihayag ni Kenichi ang kanyang mga alalahanin tungkol sa pagkakasangkot sa kanya, ngunit ipinaliwanag ng mga masters na ang pamamaraang ito ay kilala bilang tough love. Ipinaliwanag ni Shio na si Kenichi ay dapat humarap sagang, kaya dapat siyang maging handa na makaharap sila sa lahat ng oras. Iminungkahi ni Mayu na humingi sila ng payo sa kanyang lolo tungkol sa bagay na ito. Ibinahagi ng matanda ang kanyang sariling mga karanasan ng pagiging bully at ang mga epekto sa kanyang mga nagpapahirap na naghihikayat sa kanya na maghanda para sa mga hamon sa hinaharap dahil mas maraming mga kalaban ang darating sa kanya. Kinabukasan, lihim na hinahangaan ni Kenichi ang kahangahangang kasanayan sa himnastikaw ni Mayo sa kanyang session. Habang nagpapatuloy ang session, binato siya ni Chihiro ng stick sa pagtatangkang madulas siya, ngunit nahuli niya ito ng maganda gamit ang kanyang ribbon, na nakakuha ng papuri mula sa lahat. Sa bahay, ipinaalam ni Kenichi sa kanyang pamilya na mula ngayon, magpapalipas siya ng gabi sa dojo tuwing katapusan ng linggo at magpapatuloy na umalis ang kanyang ama ay hindi masaya sa kanyang desisyon, at ang kanyang kapatid na babae ay nag-aalala tungkol sa kanya, iniisip na siya ay mabubugbog. Iniisip ng kanyang ama na siya ay na-brainwashed ng ilang miyembro ng dojo at inilabas ang kanyang baril. Ngunit umuwi siyang pagod at sugatan. Hinihikayat ng kanyang ina ang kanyang kapatid na babae na bisitahin siya at iniabot sa kanya ang isang kahon ng gamot upang ibigay kay Kenichi sa dojo. Si Kenichi, na determinadong paigtingin ang kanyang pagsasanay, ay nagsuot ng kanyang karate outfit at nagmasid sa mga masters sa kanilang pagsasanay ng may paghanga. Gayunpaman, kapag nilapitan niya si Shigure at nagtanong tungkol sa kanyang plano, umalis siya nang hindi sumasagot. Ipinalam sa kanya ni Katsuji na sa susunod na dalawang araw, kailangan niyang magsagawa ng mahigpit na pagsasanay at magpakilala ng isang device na kanyang binuo na tinatawag na Great Leg Sprinter. Idinisenyo ang device na ito para mapahusay ang flexibility ng isang tao, isang mahalagang aspeto ng martial arts. Hiniling ni Katsuji kay Mayo na tulungan siya habang tinutulak niya ang aparato. Pinalapad nito ang mga binti ni Kenichi, dahilan para mapasigaw siya sa sakit na nagpapahayag ng hindi niya kayang tiisin pa. Ipinaliwanag ni Katsuji na ang device ay sinadya upang unti-unting makamit ang 180 degree na leg split pagkatapos ng labing-anim na oras, at pagkatapos ay kung gusto niyang huminto, dapat siyang gumamit ng ligtas na salita. Patuloy na itinulak ni Mayu ang device, at patuloy ang hiyawan ni Kenichi, ngunit nagsimula siyang mag-relax ng kaunti habang tinutulungan siya nito sa split. Biglang pumasok ang kapatid ni Konichi, na naobserbahan ng lihim ang kanyang mga problema. Ang kanyang pagpasok ay naging sanhi ng pagkahulog ni Mayo kay Kenichi na hindi sinasadyang nagawa niyang gawin ang walumpung degree na split bago niya magamit ang kanyang ligtas na salita. Sinubukan siyang yakapin ng kanyang kapatid na babae, ngunit itinulak niya ito, hindi makayanan ang sakit. Nakialam si Katsuji at tiningnan ang kalagayan ni Kenichi. Sinipa niya ang binti ni Kenichi, himalang napawi ang sakit ibinunyag ni Katsuji ang kanyang background sa acupuncture at tiniyak kay Kenichi na kaya niyang mabali ang maraming buto hanggat gusto niya dahil nandyan siya para ayusin ang mga ito. Nang ipakilala ni Kenichi ang kanyang kapatid kay Mayu, nagkomento ito kung gaano siya kakyut, ngunit inakusahan ng kanyang kapatid na babae si Mayu na pinaglalaroan ang emosyon ng kanyang kapatid. Hinimok niya si Kenichi na umuwi kasama niya at sinubukang kaladka siya sa kanyang mga kamay, ngunit kumawala siya at nanatili pabalik sa dojo. Nagalit ang kanyang kapatid at ibinigay ang regalong ibinigay ng kanyang ina kay Mayu bago umalis. Binanggit ni Mayu na maswerte si Kenichi sa pagkakaroon ng kanyang kapatid, kaya nagtanong si Kenichi tungkol sa kanyang pamilya. Malungkot niyang sinabi sa kanya na wala na ang kanyang mga magulang at ang kanyang lolo na lang ang natitira bago umalis. Tinutokso siya ng mga masters na nagmumungkahi na saktan siya ng emosyonal. Pinag-isipan niya ang kanyang talento at nag-isip na ang kanyang trahedya na nakaraan ay maaaring nagtulak sa kanya sa martial arts noong kanyang pagkabata. Dahil sa labis na emosyon, nagpa siya siyang humingi ng tawag sa kanya, ngunit hinarang siya ni Katsuji, na ipinasa siya kay Apachai para sa karagdagang pagsasanay. Bumalik si Shiger at nagtanong tungkol kay Kenichi, na nabugbog mula sa kanyang sesyon ng pagsasanay kasama si Apachai. Tinanong ng matanda kung nag-aalala siya, ngunit sumagot siya na hindi, at umalis. Sinasalamin niya ang positibong epekto ni Kenichi sa bawat isa mula noong siya ay dumating. Sa hapunan, nagulat si Kenichi nang makitang naghanda si Mayo ng iba't ibang pagkain. Tinanong niya kung bakit hindi sumama sa kanila si Shiger sa hapunan, at ipinaliwanag ni Mayo na mas gusto ni Shiger na kumain mag-isa. Habang kakain na si Kenichi, ninakaw ng mga masters ang kanyang pagkain, naiwan siyang walang makain. Nang maglaon, nakaramdam siya ng gutom, at nakatanggap siya ng pagkain na inihain ni Mayo sa rooftop para lamang sa kanya. Nagbibigay ito sa kanya ng pagkakataong humingi ng tawag sa kanya, at tinanggap niya ang kanyang paghingi ng tawad, binanggit na hindi na siya malungkot. Nagtataka tungkol sa mga hangarin ng isa't isa, tinanong niya siya tungkol sa kanyang mga pangarap, at inihayag niya ang kanyang pagnanais na maging isang noblista. Bilang kapalit, tinanong niya ito tungkol sa sarili niyang mga pangarap na sinabi ni Mayo na lihim ang mga ito. Gayunpaman, inihayag ni Sugar ang hangarin ni Mayo na maging isang magandang nobyo sa pamamagitan ng pagbabasa ng liham na isinulat niya ilang taon na ang nakalilipas. Nahihiya, sinubukan ni Mayo na agawin ang sulat mula kay Sugar, na umalis sa eksena. Pagkatapos ay ipinahayag ni Mayo ang kanyang hiling na maging matalik niyang kaibigan magpakailanman. Bagamat nalulungkot siya sa katutuhan ng hindi siya maaaring maging nobyo, kinikilala niya na ang kanilang kasalukuyang pagkakaibigan ay para sa pinakamahusay. Makalipas ang ilang araw, sa Garden ng Club, si Kenichi ay abala sa pagdidilig ng mga halaman. Napansin niyo ka ang kanyang masiglang kilos at komento dito. Ipinaliwanag niya na ang club ay ang kanyang tanging ligtas na kanlungan mula sa grupo ng Thug at Martial Arts Masters. Naalala niya ang matinding pagsasanay na dinanas niya sa dojo ngunit nananatiling determinado na hindi umalis sa club dahil kay Mayu. She playfully remarks na sa kabila ng mga chismis na siya ang pinakamalakas na lalaki sa paaralan, siya ay medyo mabait. Inalis ni Kenichi ang mga chismis na ito, na iniuugnay ang mga ito kay Haro. Nagtataka, nagtanong si Yuka tungkol sa kanyang paboritong halaman, na magiliw niyang tinawag na Snowman King, at ipinahayag niya ang kanyang pag-aalala tungkol sa mabagal na paglaki nito. Samantala, si Haro ay nag sa kanila mula sa labas at iniisip sa kanyang sarili na walang paraan na makakaligtas si Kenichi laban sa mga magnanakaw, dahil nasaksihan niya ang kanilang malupit na pag-atake kanina. Sa dojo, sinasanay ni Kenichi ang kanyang pagsuntok at itinutuwid ni Shio ang kanyang poster at ipinakita kung paano maayos na sumuntok sa pamamagitan ng pagsira ng pader gamit ang kanyang mga kamay. Sinabi ni Kenichi na hindi siya maaaring maging katulad niya, dahil wala siyang malalaking muscle. Sinabihan siya ni Shio na huwag magdahilan at tinawag si Mayo na magpakita ipinaliwanag niya na sa mga tuntunin ng lakas ng muscle lamang, mas mahina siya kaysa sa kanya at hinihiling sa kanya na ipakita ang kanyang mga suntok. Ipinakita niya ang kanyang husay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng anim na malalakas at tumpak na suntok bawat segundo, na ikinagulat ni Kenichi. Ipinaliwanag ni Shio ang mga nuances ng mga estilo ng karate ang nahat na nagbibigay diin sa lakas ng muscle at shrite na nakatutok sa bilis ng mga kamao kapag tumatama. Sinabi niya kay Kenichi na dapat niyang makabisado ang parehong mga estilo, ngunit sa ngayon, dapat siyang magsimula sa shrite at tumuon sa bilis. Pinutol sila ni Kenzi at sinabing turn na niya na turuan si Kenichi. Nagpakita siya ng paggalaw ng braso at hinihikayat si Kenichi na magsanay nito sa kapitbahayan habang nagpapakasawa siya sa pagbabasa ng libro habang ginagawa ni Kenichi ang kakaibang swinging arm movement sa mga lansangan, pinagtatawanan siya ng mga nanonood, dahilan para mapahiya siya. Gayunpaman, sa kabila nito, sineseryoso niya ang ehersisyo at nagpapatuloy. Nasaksihan ang kanyang determinasyon, sumama rin sa kanya si Mayo. Sinabi niya sa kanya na ito ay isang ehersisyo upang paluwagin ang kanyang mga muscle at ipinaliwanag na kapag iniindayog niya ang kanyang braso ng malakas sa isang direksyon, nagkakaroon din ito ng lakas sa kabilang direksyon. Patuloy silang nag-uusap habang ginagawa ang ehersisyo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo sila ng isang tulisan mula sa grupong Ragnar ipinakilala ng TOG ang kanyang sarili bilang si Koga at pinuntirya si Mayo, na nagpahayag ng kanyang intensyon na gawin siyang kasintahan sa pamamagitan ng pagkatalo kay Kenichi. Galit na galit sa kanyang kapangahasan, malakas ang kanyang reaksyon, ngunit tumutugon siya ng mapanoksong tawa. Pinalibutan ng mga kaibigan ni Koga si Kenichi at Mayo, epektibong nahuli sila at tila imposibleng makatakas. Ngunit sa kanilang kapalaran, lumitaw si Shio nang wala sa oras at namagitan, iniisip na ito ang perpektong oras upang sanayin si Kenichi. Tinuturuan niya ito tungkol sa kahalagahan ng tamang paninindigan bago humakbang palayo para harapin niya ang mga tulisan. Umalis si Shio, at sinimula ni Koga ang pag-atake kay Kenichi, na naging sanhi ng pagkahulog niya. Galit na galit, kumawala si Mayo mula sa pagkakahawak ng tag at nilabanan sila. Napagtanto ni Kenichi na siya ay nagkamali sa pamamagitan ng paggalaw na masyadong mabagal at sinubukang kontrahin ang pag-atake ni Koga, ngunit nabigo ito. Kaya, ginamit niya ang swinging arm movement tech IQ ni Kenji at natalo siya, na nagiiwan sa kanya ng disoriented. Hindi matanggap ang kanyang pagkatalo, hiniling ni Koga sa iba na salakayin si Kenichi, ngunit natalo silang lahat ni Mayo at humingi ng paumanhin kay Kenichi sa hindi pagligtas sa iilan sa mga tag. Natakot, tumakas si Koga sa eksena, tinawag siyang halimaw, at sinubukan ni Kenichi na aliwin si Mayu. Sa dojo, pinuri siya ni Shio para sa kanyang tagumpay at tinanong kung ang kanyang pagsasanay ay nakatulong sa kanya laban sa mga thugs. Sumagot si Kenichi na talagang nakakatulong ito, ngunit pribado niyang kinikilala na ito ay talagang pamamaraan ni Kenji na nagpapahintulot sa kanya na matamaan ang baba ni Koga pagkatapos ay ipinaalam sa kanya ni Shio na si Apachay ay nabalisa sa kanya dahil sa hindi nakuha ang kanyang sesyon ng pagsasanay sa araw na iyon. Pumunta siya kay Apachay para humingi ng tawad at ipaliwanag ang sitwasyon. Kinabukasan, inatasan ni Shio si Kenichi na magsanay kasama si Mayo, at pagkatapos ay umalis. Ganoon din ang ginawa ni Katsuji at hiniling sa kanya na magsanay sa tabi niya siya ay nagtuturo sa kanya na gumamit ng parehong nakakasakit at nagtatanggol na mga diskarte ng sabay-sabay at nagpapakilala ng mga bagong elemento sa kanyang gawain sa pagsasanay. Sa kanyang sesyon ng pagsasanay kasama si Apachay, sinubukan ni Kanichi na iwasan siya sa pamamagitan ng paghagis ng mga estatwa ng Buddha. Nang makita ito, nagreklamo si Katsuji tungkol sa mga nasirang estatwa kay Sugar, at tinalakay nila ang mga hindi kinaugalian na pamamaraan ng pagsasanay ni Apachay. Sa paaralan, nag-aalala si Kenichi tungkol sa kanyang pag-unlad sa pagsasanay at naghahanap ng aliw sa garden ng club. Ngunit pagdating niya sa club, natuklasan niya na si Yuka ay banihag ni Dam at nasaksihan ang mga kaibigan ni Dam na sinisira ang mga halaman, kasama ang paborito niyang halaman na tinatawag na Snowman King. Hinahamon siya ni Dam na makipag-away, na nagbabantang sasaktan si Yuka kung hindi man. Dahil sa galit sa mga ginawa ni Dam Anji, mabilis na iniiwasan ni Kenichi ang sipa ni Dam Anji at nataman ang kanyang chan, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Pagkatapos, tumakas ang mga kaibigan ni Dam Anji. Nagalit si Kenichi na hindi niya nailigtas ang kanyang mga halaman at humingi ng paumanhin sa mga ito. Gayunpaman, tiniyak siya ni Yuka at iminumungkahi na ibalik nila ang halaman sa pamamagitan ng pagripat ng nasira. Pagkaraan ng ilang araw, labis na ikinagulat ni Kenichi, ipinakita sa kanya ni Yuka ang halaman at sinabi sa kanya na ito ay nakaligtas. Siya ay naging labis na masaya at sumasalamin sa malalim na mga ugat ng halaman at unti-unting paglaki, na pagtatanto na ito ay kahanay ng kanyang sariling martial arts na paglalakbay. Naalala niya ang kanyang kamakailang tagumpay laban sa mga sipa ni Damonji at naging kontento na siya sa kanyang pagunlad. Nangako siyang patuloy na magsisikap upang siya ay maging katulad ng kanyang matatag na halaman. Sa paaralan sa susunod na araw, ang mga thugs ay aktibong naghahanap para sa kanya. Sa pagtatangkang iwasan ang kanilang pagtugis, si Kenichi ay nagtago sa loob ng isang aparador at lihim na kinain ang pagkaing inihatid sa kanya. Nang maglaon, isang lalaking nagngangalang Takashi ang humarap sa kanya nagalit si Kenichi na naantala ng lalaking ito ang kanyang mga plano sa pamimili kasama si Mayu at nagpas siyang labanan siya. Habang siya ang nag-aalaga sa iba pang lalaki, hinahangaan ni Kenichi ang kanyang mga kakayahan at nagawa niyang saktan si Takashi, na ikinasugat niya. Habang inilalabas ni Takashi ang kanyang kutsilyo upang salakayin si Kenichi, binalaan siya ni Mayo na magingat at makialam, kinuha ang kanyang sinturon upang in-neutralize si Takashi at ang kanyang mga kaibigan. Sa dojo, napansin ng mga masters na tila depressed si Kenichi mula nang bumalik siya mula sa pamimili. Ipinahayag ni Apachai ang kanyang pag-aalala at tinanong kung maaari siyang umaliw sa kanya, ngunit tinanggihan ni Shio ang kahilingan ni Apachai, sinabi sa kanya na iwan si Kenichi mag-isa. Lumabas si Kenichi at nagmuni-muni sa pakikipaglaban nila kay Takashi, lalo na kung paano siya natarante nang makita ang kutsilyo. Sumama sa kanya si Sugar at sinubukang kunin ang kanyang atensyon kapag hindi siya tumugon, ipinapakita niya ang kanyang mga kakayahan sa kanya. Ipinaalam sa kanya ni Katsuji na nais ni Shiger na turuan siya kung paano humawak ng mga armas at ipinaalam sa kanya na maaari niyang manipulahin ng iba't ibang mga armas. Gayunpaman, mukhang hindi siya interesado sa mga armas, kaya binibigyang diin ni Katsuji ang kahalagahan ng pag-unawa sa mga armas upang epektibong kontrahin ang mga ito. Ang mga masters kasama si Mayu ay maingat na nanonood ng sesyon ng pagsasanay ni Kenichi kasama si Sugar. Ipinapaalam niya sa kanya na magsisimula sila sa isang kutsilyo. Ngunit kinuha ni Mayu ang kutsilyo sa kanyang mga kamay at sa halip ay binigyan siya ng kutsara. Ginamit ni Sugar ang kutsara para punetin ang kanyang damit bilang isang demonstrasyon. Nang marinig ang kaguluhan, sumamarin sa kanila ang matanda at nag-aalok ng kanyang pananaw sinabi niya na kung ito ay kutsilyo o kutsara, ang mga ito ay mga metal na bagay na hindi nakakapinsala maliban kung sasaksakin kanila. Ipinaliwanag niya na hindi mahalaga kung anong bagay ang ginagamit ni Sugar, dahil hindi niya pinalampas ang kanyang target. Hinihikayat ng matanda si Kenichi na tahimik na obserbahan ang kanyang mga galaw at humanap ng pagbubukas para sa pag-atake. Sa pagkakataong ito ay nagsasanay sila gamit ang mga rolyo ng papel. Tinuturuan niya siya sa tamang poster sa pamamagitan ng sunod-sunod na mga hit gamit ang kanyang paper roll na itinatampok ang kanyang mga kahinaan. Itinama niya ang kanyang paninindigan at hiniling sa kanya na simulan ang isang pag-atake. Gayunpaman, kapag ginawa niya, walang kahirap-hirap niyang kinokontra ang kanyang mga galaw sa kabila ng paulit-ulit na pagtatangka. Patuloy na nabigo si Kenichi, kalaunan ay bumagsak sa lupa dahil sa pagod sinabi sa kanya ng matanda ang kahalagahan ng lakas ng loob sa pakikipaglaban, dahil ito ay nagbibigay daan sa kanya na maging mahinahon at tinutulungan siyang mahanap ang mga kahinaan ng kanyang kalaban. Gayunpaman, nagdududa si Kenichi sa kanyang sarili dahil pakiramdam niya ay kulang siya sa lakas ng loob. Pinayuhan siya ng matanda na ang pagsasanay ay ang susi at hiniling kay Sugar na itulak siya sa kanyang mga limitasyon. Pagkatapos ng kanyang matinding pagsasanay kasama si Sugar, siya ay napagod at hindi na makalakad ng maayos. Pagkatapos ay nakita niya ang pagsasanay ni Shio at hinahangaan ang kanyang pangangatawan, nangangarap na magkaroon ng katulad ng mga muscle. Biglang naputol ang iniisip ni Katsuji at inanyayahan si Kenichi na sumama sa kanya sa pamimili. Gayunpaman, lumalabas na si Kenichi ay muling ginawa upang hatakin siya tulad ng isang kabayo bilang bahagi ng kanilang nakagawiang pag ehersisyo at ang kanilang ehersisyo ay nagpapatuloy sa mga lansangan. Nahihiya si Kenichi sa harap ng mga babae habang naglalakad sila, pinagtatawanan siya. Tinanong niya kung kailan siya magtatapos sa pangunahing pagsasanay, ngunit pinawi ni Katsuji ang paniwala at sinabi sa kanya na walang graduating mula sa pangunahing pagsasanay. Ipinaliwanag niya na noong nakaraan, mas inuuna ng mga martial artist ang sparring kaysa sa labis na pagsasanay sa muscle, at idinetalye ang mga panganib at benepisyo ng pagbuo ng muscle sa pamamagitan lamang ng sparring. Habang pinahuhusay nito ang mga partikular na muscle na kinakailangan para sa pakikipaglaban, nagdadala ito ng mas mataas na panganib ng pinsala. Nang tanungin kung handa siyang subukan ito, nag-alinlangan si Kenichi at sinabing hindi. Pagkatapos nilang mamili, naglakad sila pabalik sa dojo. Sa daan, nakasalubong nila ang isang gang na nanliligalig sa dalawang babae, ang isa ay si Yuka. Napagtanto ni Kenichi na sila rin ang mga individual na nambubuli at nakipag-away kay Mayu. Nakilala ng leader ng gang si Kenichi at pinalibutan nila ito. Hiniling ni Katsuji sa mga batang babae na tumakas at namagitan, na ipinakita ang kanyang hindi kapanipani walang lakas sa pamamagitan ng pagbali sa buto ng pinuno. Pagkatapos ay inayos niya ito, ipinaliwanag na hindi niya sinasadyang na-dislocate ang buto. Hinutusan ng leader ng gang ang kanyang mga tauhan na kunin ang kanilang pinuno at magtipon ng higit pang mga armas. Hindi nagtagal, dumating ang pinuno, isang napakalaking figure na nakasuot ng nakakatawang maskara. Isang showdown sa pagitan ni Katsuji at ng hepe ang naganap kung saan ipinakita ni Katsuji ang kanyang hindi kapanipani walang galing sa pakikipaglaban at nagbigay ng mahalagang diskarte kay Kenichi. Habang tumitindi ang sitwasyon, bumunot ng baril ang leader ng gang at itinutok ito kay Katsuji. Buong kumpiyansa, nilapitan niya ang pinuno ng gang at hinayla ito sa kanyang ulo, na pinaghihiwalay ang kanilang laban upang matiyak ang kaligtasan ng mga dumadaan si Kenichi ay namangha sa kanyang sense skills at palihim na pinagmamasdan ang kanilang laban. Ang kanyang nasaksihan ay parehong nakakatakot at nagpahanga sa kanya tungkol kay Katsuji, na humantong sa kanya na sumumpan na panatilihing lihim ang insidente at hindi ito ibunyag sa sinuman. Nang maglaon, ipinagtapat ni Kenichi Kishio ang tungkol sa lakas ni Katsuji at nalaman niya ang tungkol sa tatlong magkakaibang uri ng muscle sa katawan ng tao, puting muscle para sa bilis, pulang muscle para sa pagtitiis, at pink na muscle para sa balancing kombinasyon ng parehong katangian. Ipinahayag sa kanya ni Shio na sinaway ni Katsuji ang tradisyonal na karunungan sa pagsasanay at sumailalim sa kakaibang pagsasanay sa loob ng dalawampung taon upang ibahin ang lahat ng kanyang mga muscle sa kulay rosas na mga muscle. Pagkatapos, naghanda si Kenichi na umalis ng bahay, ngunit nag-aalala si Mayo tungkol sa kanya. Pinapanatag niya ito at sinabihan siyang huwag mag-alala. Gayunpaman, sa kanyang pag-uwi, nakatagpo niya si Takashi, na armado ng kutsilyo at handang labanan siya. Naalala niya ang mga sinabi ng matanda na kutsilyo man o kutsara ay mga metal lamang ito basta't hindi siya tatamaan. Gamit ang bagong pagkakaunawang ito, dinasormahan niya si Takashi sa pamamagitan ng panunuya sa kanya at pagsipa ng kutsilyo. Kapag nakakita siya ng pagkakataon, naaalala niya ang payo ni Katsuji sa pag-target sa vital points ng mga kalaban para mawala sila sa balanse, at hamampid sa mukha ni Takashi. Habang si Takashi ay nalilito, si Kenichi ay nagrumble tungkol sa kanyang kaawa-awang buhay at ang mahigpit na pagsasanay na kanyang pinagdadaanan sa dojo. Samantala, lihim siyang pinagmamasdan ni Mayu, na nakahanap ng hawahan at kaligayahan sa bagong nahanap na desisyon ni Kenichi.